Kumpiska naman po ng Police Regional Office 1 ang kabuang 16 na baril sa isinagawang sunod-sunod na operasyon po laban sa loose firearms mula December 4 hanggang December 10 ng salukuyang taon sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Batay sa tala, 2 baril ang nasamsam sa magkahiwalay na operasyon, isang na-recover at 7 baril ang voluntaryong isinuko, habang 6 naman po ang idiniposito sa mga otoridad para sa safekeeping sa loob ng nasabing panahon. Isinagawa ang mga hakbang bilang bahagi ng pagpapatupad ng kampanya laban sa ilegal na pagmamay-ari at pag-iingat ng mga barila na itinuturing na banta sa kaligtasan ng publiko. Patuloy namang hinikayat ang mamamayan na makipagtulungan sa mga otoridad sa pamamagitan ng voluntaryong pagsuko ng mga baril at pag-uulat ng mga insidenteng may kaugnayan sa ilegal na paggamit o pag-iingat ng armas. IFM News. IFM News. IFM News.